Can you tell me what is going on inside your mind? Cause you're so hard to read, it's like you're tangled in the lies. You tell me one thing, do another. Tell me where you stand. Tell me what is going on tonight inside your mind. Cause this isn't the way that we planned it. We never allowed for a broken heart. This isn't the way that we dreamt of living, drifting further apart. What happened to happy ever after? What's up mga kablak? Andito ko ngayon sa dagat dito sa may Pangasinan. So kami po ay mamamasyal. Ayan guys, oh mga kablak, ang ganda pala dito. Ayun mga kablak, dito kami ngayon sa Dalampasigan. Ayan, oh. Kita ba? Parang kita. Ayan guys, ayan. Hindi man ako binibigyan ng aking mga pagkain, siya lang kumakain. Paano ba yun? Ano to? Kanya-kanya? Kanya-kanya buhay tayo ngayon. Ano? Sabi nga nila, kailangan relax din sa my time. Ayun o, ganda ng alon o. Makikita ba? Yan, may camera naman tayo. Hello guys, what's up mga ka-vlog? Kanina kayo ha? Bagong gising ako. Halata sa mata eh. Yan. Tulog ako kagabi ay. O tama! Tulog ako kagabi ay ano na 7. Kaya tuyat ako. Dalawang gabi po yan kasi alam nyo ba, diba? Nag-live stream ako kahit hindi lang mga taong bumibisita, okay lang, at least okay lang din. Dami naman, ayusin mo naman. Ako lang pala ang camera mo. Saan pa kayo yan? Ayaw mo guys, nakonsentrap. Kasi kami nga siya yung kumakain, ayaw mo lang bigyan. Ako bumili niyan. Yan. Tama na. Ayaw ko na. Masakot sa gilagid. Kaya. Picture muna, picture. Hindi pa nakakabit. Nakakabit. Ayaw. So, pupunta kami doon sa may dulo. Yun. Mas maganda daw yung view doon.
So tara. Yan. Tayo'y mamasyal sa gilid ng dagat upang langhapin ang tamis ng kalikasan. Ayan. Bulaga mga kablak. Ayun, may sunglass na ako. May panlaban ako sa araw dahil nakakasilaw. So ayun oh guys, mga kablak. Ganda dito. Sarap ng hangin. Ayun oh. Punta kami dun guys sa mga kablak dun sa may dulo. Sabi nila maganda ang view dito. Maganda oh. Lakas ng alon oh. Yan. Ikot ka. Yan. Bakit ba? Ay, sunglass na ako. Ano ba? Ay, pasiguro to. I am the black cowboy. Kala niya wala akong dalang sunglass. Ano? Ayan. So ayun mga kablak, nakita nyo naman yung kagandahan ng dagat dito. Ayan, malakas pa ng hampas ng mga alon. So, ayan o. Mukha nang maligo, kaso wala, nakakatakot ako lang mag-isa. NANI? So ayun, hanggang tanaw-tanaw lang tayo. Ayan. Kaway naman dyan. Huli kayo. Hey, what's up man? Mga kablak. Lalo pa lang. Lalim mo. Hey! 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 Ay, babaw lang pala. So ayun mga kablak, may baon pa kaming Toblerone. Ayan. Galing pang Lazada. In order.
So, ayan. Buksan na yan. Buksan na yan. Hello. May kasama kami, si Ting. Si Aika. Nakasakay ka na, kami na lang kakain. Masasabi ko lang baka malaglag. Inilaglag mo. Panis, nakuha na. Nahanap niya. Hindi siya nasayang. Wow, nakatubli nun si Snow. Panis, nakatubli nun si Snow. Ayun o. Yan lang. Hello, Daniela. Dito tayo sa may dalampasigan. Langhapin ang masarap ng simoy ng hangin. Dito ngayon mga kablak sa Pangasinan. Sa may Labrador. Kablak, pasensya na kayo dahil matagal akong nakapag-upload ng mga video dahil yung aking cellphone yung Samsung S78 ay sira yung LCD. Kung saan saan ako naghahanap, nakarating na ako dito sa may Pangasinan. Mahal pa rin. Mahal ang LCD. So sabi nila, pumili na lang daw ako ng bago. Mahirap tayo, kaya hindi namin bumili na. Bumili siya. Baka naman, Samsung. So, ayun. Dahil nga doon, LCD ang sira ng cellphone ko. Kaya, pero bibilan ko pa rin ng LCD. Maghahanap tayo ng video mura. Tagal na kasi sa akin yung cellphone na yun. Ingatan ko yun, pero kahit anong pag-iingat mo, talagang masira yung LCD niya. Nagkang bagay. Paano masira? Masisira. Tama nga eh. Sira ang ulo. Yun. So, sisikapin kong may balik ko yun. Dahil maganda yung camera noon. So, ngayon, uwi na kami. Time check. Uwi na kami. Bye-bye. Bye. Let's go. Aray ko. Slow. Run. Ayan, pauwi na kami. Makrap na. Ayan. Hello! Hindi ko abot! Ayan o. Ayan o. Wala na. Yan, dyan ka na. Uwi na kami mga ka-vlog. So, ayun, Snow, tara! Snow! Uwi na kami mga ka-vlog. So, mula sa kanilang bahay Hello! ay lalakarin lang ipunta dito. Ganun din pabalik. Lapit lang din. Semento na! Ay, Snow! Huwag ka na bababa! Ayan. Ha? So,
So kailangan mga ka-vlog may face mask pa rin dito dahil minsan daw may nag-iikot dito na ano. May nanguhuli. The Black Cowboy! Ano? The Black Cowboy! Ayan mo! The Black Cowboy! Ayan. The Black Cowboy! Yo! You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, may girlfriend na daw. Uwi na kami. Grandmaster. Dito ka lang. Grabe, parang may entrada. Everything I do, baby, you know that it's all for you, yeah. Black. Bago kami makakapunta mga ka-vlog sa dagat, yung dadaanan kami. Ano? Makipot na daan. Ayan. So kailangan ingat-ingat kasi may babuwire. Ayan. Makipot na daan. Makikiraan po. Ay. Ano naman to? Don't bite me, ha? Don't bite. Don't bite. Don't bite. Hinahanap kita? So ayun mga ka-vlog, andito na tayo sa bahay. Tapos na, ay ba't malabo? Yung gano'n. Ayun. Dito na kami sa bahay. Ayan ha. Shout out sa'yo, Mr. Francis. Vlogger to, vlogger. Ayan, ayan ha. Oh. Vlogger ba to? Ilang kilo ka na ngayon? 76. 76. Ayun, bumaba. Pa 70 na. Ayan na, abot Oh, ang ba't walang ilaw? Ilaw-ilaw din pag may time. So ayan mga ka-vlog, tapos na ang ating pagbablog ngayong araw. Tanggal mo na yung face mask mo na sa bahay ka. Panibagong vlog na naman yon. So sana ay magustuhan nyo mga ka-vlog at mag-enjoy. Ah? No, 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 no. So ayun, okay guys. Yun lang. Bye-bye.